Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. At kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, subscribe, and pindutin niyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bagong i-upload ko na video. So ngayon guys, ang ituturo ko po sa inyo ay kung paano po gumawa at maglagay ng thumbnail sa YouTube. So, bali guys, ngayon lang din po ako natuto. So, gusto ko lang din po i-share sa mga bagong YouTuber na tulad ko kung paano gumawa at maglagay ng thumbnail. Madali lang po siya guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. So, start na po tayo guys. Hello guys, ituturo ko na po sa inyo kung paano gumawa at maglagay ng thumbnail sa YouTube. Madali lang po siya guys. Sundan nyo lang po ang aking gagawin. So punta po tayo dito sa PicsArt. Click po natin yung PicsArt. At guys, kung wala pa po kayong PicsArt, pwede nyo po siyang i-download sa Play Store nyo. So guys, kung mapapansin nyo, may nakikita kayong parang plus. I-click nyo po yun. So, click lang po yan. Ayan guys. Ayan, marami na po kayo mapagpipilian guys ng mga backgrounds. Nasa inyo na po kung anong backgrounds ang gusto niyo. Mayroon na rin pong free photos. At dito po sa baba, mga color backgrounds yan. Nasa inyo po kung anong backgrounds ang mga gusto niyo. So sa akin ito, yung parang dark green to. Click lang po natin yan. Then yung tools po sa baba guys, i-click niyo po yan. Then click po yung crop. Pasensya na guys, ang ingay sa labas. At hanapin nyo lang po yung YouTube. I-click nyo po yung YouTube. Yan. Then yung check po sa taas guys. Click nyo lang po yan. Ayan guys. Then mag-add lang po tayo ng add photo. Click lang po natin yung add photo. Hanap lang po tayo dito ng mga picture. Ito. Okay. Yan ang napili kong picture. Then add. Then lagay lang po natin siya sa side. Pwede po siyang i-adjust yan. Ayan guys. Adjust lang natin siya. Ayan guys. Tapos, i-click nyo lang po yung cut out. Ayan. Then, click nyo po yung person. Sa akin po kasi ayaw niya. Pag kiniklik ko yung person, ayaw niya. So, ito, ginuguhitan ko na lang siya ng red paikot. Ayan. Ayan guys. Tapos, kung mapapansin nyo guys, yung arrow na nasa taas sa right side, i-click nyo lang po yan. Ayan. Ayan guys. Kung yung iba ay walang mga nakalagay na red, click nyo lang po yung restore. Dagdagan nyo po siya yung walang mga red na nakalagay. Ayan. Ayan guys. Then, yung mga lampas guys, pwede rin po siyang i-erase. Yan, pwede natin siya tanggalin. Ayan guys. Tanggalin lang natin yung mga sobra-sobra. Erase natin siya para maganda siya tingnan para pantay. Ayan guys. So, i-save lang po. Click lang po yung save sa taas. Ayan. At pwede nyo rin po siyang lagyang shadow. Yan. Pwede rin pong border. Border yung ilalagay ko. Kulay white. Pwede nyo rin po siyang i-adjust. Yan. Liatan lang natin. Yan. Then, check it. Doon sa taas guys, click nyo lang po yung check. Yan. Pwede po kayo mag-add ng text. Yan. Click lang po natin yung text. Yan. Yung ilalagay po natin, kasi mayroon na po akong ginawang video. Yung ilalagay po natin ay paano maglagay ng profile photo sa YouTube. Ayan guys, paano maglagay ng profile photo sa YouTube? Then check lang po guys dun sa taas. Ayan guys.
nasa inyo po kung gaano po siya kalaki. So, palaki natin siya ng konti. Yan. Pwede nyo rin po siyang i-adjust kung saan nyo po siya gusto ilagay. Pwedeng sa baba, pwede dito sa gitna, pwede rin po dyan sa taas. Paano maglagay ng profile photo sa YouTube? Yan. Pantay lang po natin. Dito na lang, dyan na lang natin siya ilagay. Paano maglagay ng profile photo sa YouTube? Din yan. Kung gusto nyo guys mag-add ng mga text, pwede rin dyan sa baba. Din pwede nyo rin po siya lagyan ng color. Pindutin nyo lang po yung color sa baba. Pwede rin siyang red, violet. Nasa inyo po guys kung ano po mga gusto nyong color. Sa akin, white, yung nagustuhan ko. At pwede nyo rin po siya guys lagyan ng stroke. Yan. Kung gusto nyo po. Yan, red, ganyan. Ito yung ilalagay ko, red. Yan. Pwede nyo rin po siyang i-adjust yan para medyo makapal siya. Yan. Sa akin, okay na yan, guys. Ganun lang, guys, kadali. Yan. Kung gusto nyo naman po sa text ay, yan. Marami po kayo mapagpipilian dyan, ganyan. Yan. Sa akin, ito na. Yun, ganito na yung nagustuhan ko. Yan guys, ganun lang kadali gumawa ng thumbnail. Nasa inyo po guys kung paano nyo pagandahin ang paggawa ng thumbnail. Sa akin, okay na po ito. So, check na po natin dito sa taas. Yan. At dun po sa taas guys, yung parang arrow sa right side, i-click nyo lang po yan. Ayan guys, okay na siya. Din, dito sa baba, click nyo lang po yung save. At dito po sa pinakababa, yung yellow green na may arrow, click nyo lang po yan, save. Then, save nyo po sa gallery yan. Yun, ganun lang po guys kadali gumawa ng thumbnail. Nasa inyo na lang po guys kung paano nyo po siya papagandahin ang gawa. So, done. Yan, back na po natin to guys. Then, ituturo ko na po sa inyo guys kung paano naman po siya ilagay yung thumbnail nyo sa YouTube. Dapat guys, meron po kayong YouTube Studio. Kung wala pa po kayo guys, YouTube Studio, pwede nyo po siyang i-download sa Play Store. So, ako mayroon na po ako guys. Ito. I-click po natin yung YouTube Studio. Yan. Ayan guys. Then, yung tatlong line sa taas, i-click nyo lang po yan. Yan. Tapos, i-click nyo po yung videos. Yan. Yan guys, ang lalagyan po natin ng thumbnail ay ito, paano maglagay ng profile photo sa YouTube. Click lang po natin yan. Ayan guys, paano maglagay ng profile picture sa YouTube. Yung ginawa ko po sa thumbnail, paano maglagay ng profile photo sa YouTube. So, then yan. Yan po yung lalagyan natin ng thumbnail. Kung makipapansin nyo guys, wala pa po siyang thumbnail. So, lagyan po natin siya. I-click nyo lang po yung parang pinsel. Ito. Yan guys. Then, ito, i-click nyo po ulit yung pinsel. Ito. Ayan guys. Kung mapapansin nyo guys, makikita nyo yung custom thumbnail. Click nyo lang po yan. Ayan guys, hanapin lang natin yung ginawa natin. Eto guys, ito yung ginawa natin. Paano maglagay ng profile photo sa YouTube. Then, select. Doon sa taas guys, click lang po natin yung select. Yan. Then, save. Yan. Ayan guys, okay na po siya guys. Ganun lang po kadali gumawa ng thumbnail at maglagay ng thumbnail sa YouTube. Sana po guys may natutunan po kayo sa itinuro ko sa inyo. Wag nyo pong kakalimutan guys mag-like, subscribe, din pindutin nyo na rin po yung bell button para lagi po kayo ma-notify sa mga bago kong i-upload na video. Thank you guys. Marami pong salamat. Bye po.